Ayun guys, maulan na umaga at kamusta sa inyo lahat? At ito na naman tayo sa sa paglulutuan ng yung sa paglulutuan ng lechon. At may pa-order tayo na apat na piraso. Yung mga baboy ko naman ayun nandun pa at inaantay ko pang magparami. At ayun baka siguro by September siguro manganganak yung dalawang native na baboy. So sa ngayon, yung maliliit na muna yung lulutuin natin. Lechong manok na muna lulutuin natin. Tapos nga pala, ayun guys, bago ako magsimula nga pala magluto. And thank you, nasa 780 subscribers na tayo. Thank you guys ng marami. Naka-ready na yung lilitsunin. Ayan na. Seven or 8 siguro, makaluto na to siguro. Maluto na to ng 7 or 8. And so guys, balikan ko yung maya-maya ng kote ko pagka malapit na maluto tong manok. Ngayon. And hindi ako gumamit ng uling. Ang ginamit ko kahoy na lang. Para kasi ito yung marami dito yung kahoy eh. Ay yung kahoy ang ginamit ko. Pala kita. Ayun na na-deliver ko na yan. Ito na yung unang customer ko yan, si ate. Tapos, ito nga pala yung mga paninda nga pala niya. Ayan. Vlog mo tuloy ako. Ayan. Mga paninda nila. Pangalo tsaka pangatlong customer ko na. Ayun, nandun pa yung isa. Yung order. Tapos, ito nga pala yung mga panindang... Masarap mo. No, masarap. Pag masarap, ayun yung ito. Ayan, ito pa. Ayan, ito yung isa pa, si ate. Actually, pareha sila nagpapautang ng paninda. Kung gusto nyo mangutang, punan lang kayo dito sa pwesto nyo. Pag masarap yung reason niya, bili kami ulit. Ayan, sila yung customer ko. Tapos kukunan ko muna kasi para ipampost ko to sa marketing ko. Hindi siya ang Hindi, dalawa kayo para dalawa yung ko. Dalawa, tig isa. Para, hindi, yung isa, para tig isa. Ano yun? Hindi, huwag kakainin kahit yung lang natanggap na. Ayan, kukunan ko muna saglit. Tapos ito nga pala yung mga panindan lang, tsaka doon sa kabila nagpapautang din yun. Ayun, tapos ko na silang kunan. Tapos ayun, pagka nga pala, kung gusto nyo dito lang sa Aguilar Market lang yan. Ayan, mga panindan nila, panglaba, kung mga kailangan nyo panggamit sa bahay, panghugas na. Ayun, kay ate, kundi message nyo na rin kung nagpapa-free delivery sila. Para makita namin.
Ayan, ito pa yung isang si ate, ayan, yung bumili. Thank you kay ate. Ito yung paninda niya, nagpapautang dito. Ayun, kaya balik na muna ako. Sige, thank you ah. Ayun, may ano pa, pahabol pa na isang order. Susubukan daw niya pagka okay naman. Pag okay na, ayun, mag-order na sa atin. Sabi ko may by schedule naman na. Ayun, dala ko na. Balik tayo ulit doon sa pinag-deliveran ko kanina. Ayun, natapos na natin i-deliver lahat yung 3 manok. Ayun guys, yun lang yung content natin for today. So guys, thank you. Nasa 780 subscribers na tayo. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And syempre, click mo na rin yung notification bell para naman updated tayo sa bagong video and vlogs na i-upload ko sa channel ko.